Tambalan na! Ang tambalang kumikinang. Coliala and Diego Bandido. Magandang tanghali. Kumikinang na ulo, Diego Bandido. Diego! Diego! Go, Diego, go! Magandang tanghali. Kumikinang ina. Jegs! Yep. Ito na ang huling araw na makinis ang aking leeg. Ang huling araw na walang hiwa. Ang huling araw na hindi pa nakasesaryan ang leeg. Grabe, no? Niligtas nga ako ni Lord na hindi ako cesarean sa tiyan, kasi normal delivery ako, pero hindi niya naman ako niligtas sa kamot. Pakarami kong kamot sa tiyan ng anak ako, no? Pero ang cesarean ko, ang hiwa ko ay sa leeg. So, bukas na po ang aking araw ng surgery. In fact, maaga pa lang nag-text na sa akin yung Makati Med na available na daw yung room ko. So, sabi ko, may meeting pa ako mamaya eh. Hinahunting na siya. Sabi ko, wait lang, may meeting pa ako. Diyan ako between 5 to 6 p.m. Ayan. So, salamat po dun sa lahat na mga nagpapakita ng resibo na sila'y tunay na nagdadasal. Nakakatawa kasi diba sinasabi ko on air na pag sinabi niyong pagdadasal niyo ako, pagdadasal nyo talaga, ha? Kasi minsan, I will pray for you, ganyan. Pero hindi naman talaga pinagpe-pray. So, may mga tambalanista tayo, Jegs, na nagsisend talaga ng, nandun sila, ang background nila, simbahan. May resibo. May resibo, pinicturean nila yung kandila. Tapos, pinicturean nila yung mass intention na may pangalan ko, ganyan. So, ako po yung nagpapasalamat. Nandun sa lahat nagpapaabot ng kani-kanilang mga prayers and messages of good luck. Doon sa kay Pia na nagpadala ng pastries. So, bukod po sa prayers, pwede magpadala ng pagkain. Oo naman. Pwede din namang hindi pagkain. Correct. Katulad nung isa nating tambalanisa na si Audrey, ang pinadala niya, Stanley na tumbler. Sabi niya, gamitin mo sa ospital. Ganyan. Pwede din po yun. Pwede po. In goods, pwede. Correct. Pwede po silang tularan. Ay, kahit buhay na manok, tatanggapin namin. Gulay, delata, yan. Pwedeng in cash or in kind. Yan. So sabi ko kanina bago ako bumaba ng sasakyan, sabi ko, Daddy, huwag ka matakot ha. Sabi ko, kayang-kaya to, wag ka matakot. Sabi niya, paano hindi ako matatakot? Sabi niya, ang sabi mo, okay lang na mayroon kang peklat sa leeg kasi tatakpan naman ng Mayat de la Rosa Fine Jewelry na bibilhin natin. Sabi Kaya pala. Sabi niya, sinong hindi matatakot? Baka sabihin mo, Dok, habaan mo yung hiwa para mas malaki din ang bibig ng gold. Sabi ko talaga sa kanya. Sabi niya kasi nalulungkot ako kasi nag-send kasi ako ng selfie sa kanya. So yung selfie na sinend ko sa kanya ay selfie na pinapakita ko na nagaganda ako sa aking zirconia crowns by Urban Smiles. So sabi ko nga kay Dr. RFD, how do I prepare for a surgery? Kailangan maganda ang smile. Yan. So thank you very much for my zirconia crown. So sinend ko yan yung selfie na yan sa asawa ko. Sabi ko, ang galing ng gawa ng Urban Smile, sabi ko. Tapos, ang sabi niya, grabe, nalungkot ako. Sabi niya, nalungkot ako. Sabi ko, saan? Sabi niya, kasi yan yung huling picture mo na wala kang hiwa sa leeg. Sabi ko, huwag ka nang malungkot kasi may perfect na alahas para dyan.
Tapos sabi niya, sige na nga, tanungin mo kung magkano pag installment. Kasi pwede namang installment. Diba? So, alam mo, Diego, sa totoo lang ha, I really don't know. This is the first time that I'm meeting this version of myself na meron akong pagdadaanan na matindi. It's a major operation kasi nga may tatanggalin na parte ng katawan, may tatanggalin na bukol, may tatanggalin na gland, 'di ba? Pero parang kalma lang ako. Iniisip ko nga parang titingnan ko mamaya pag nakaupo na ako sa hospital bed kung yung malamig yung aircon, may mga pumapasok na mga nurse, titingnan ko kung kalmado pa rin ako. Pero this is actually the first time that I'm meeting this medyo kalmado version of myself. Parang sino ka, di kita kilala. Lumabas ka sa pagkatao ni Nicole Yala. I think kaya mo yan and it's doable. It happened to me, di ba? Nung nandun ako sa surgery table, gising nga ako eh. Tiningnan yung heart ko, may baraka. Bakit ba't gising ka? Di ba natulog? Di, gising ako eh. Pero nilagyan, may nakatusok na nag-anesthesia ka na. May anesthesia na. Pero grabe talaga, iba talaga pag durugista. Iba talaga pag dating durugista. Sabi niya, tingnan mo, may bara yung heart mo. Pero may needle na yun na nakapasok na doon sa puso ko. Ramdam mo? Hindi. Painless siya. Painless siya. Wala kang mararamdaman. Okay, nung sinabi sa'yo yun, parang it is normal na magpanik. Sipin mo, may nilagay dito tapos nakakonect sa heart, di ba? Pero sa akin, okay, Doc. Ganun. Wala akong naramdaman na nakaba, pero ang nakakaramdam ng kaba. Yung mga tao sa paligid. Yan, oo. Mga tao sa paligid. Kalmahan nyo lang po yung mga tao sa paligid. Ginalingan ni Diego. Gagalingan ko din. Kung paano ko gagalingan, bahala na si Lord. Yan, totoo yan. Basta, gagalingan ko. Yan lang din isa sa mga perks sa ating mga bida-bida eh. Ayan. Diba? Parang nabablock natin yung siguro yung ang fear nandyan naman yan eh. Kaya sabi ko nga sa'yo, yung fear ko is lumabas after nung yung post sa recovery na isip ko na, Pwede pa lang may complications, pwede pa lang kung ano nangyari, ganyan. Tama din. Kasi sa totoo lang, tumigil na din ako sa kababasa eh. Kasi hindi naman siya nakakatulong. Plus, iba-iba kasi. Meron ngang, sabi nga ng aking endocrinologist, hi to Doc Bam, sabi niya nga, meron nga daw siyang pasyente, lola, 80, same procedure, after nag-mall. Ay, syempre, hindi ako magpapatalo doon sa lola. Hindi ako magbibidyoke si Nicole. Magbibidyoke ako. Magpapatawag ako ng mga kasama sa bidyoke, di ba? Nakaka-lurkay. So, yung ganong klaseng eksena. So, that's her. So, ako, hindi ko kasi alam hanggat hindi natatapos. So, wala namang use na i-worry ko, hindi pa naman dumating. Baka naman, yun siguro, kaya parang na-practice ko yung kalma. I just hope na it's not, 'di ba, sabi mo nga kanina, Jegs, ito yung perks ng pagiging bida-bida. Pero I just hope that it's not yung dahil bida-bida ka, tas sanay kang sugod, pero blin-block mo yung talagang tunay na nararamdaman. I hope hindi siya ganon. I hope talagang sadyang kalma lang, parang pagdadaanan lang. Like bukas, sa akin, twice nangyari. Diba? I know it's the same procedure, hindi siya, pero parang pasilyo na nga yun sa'yo? Yung, tuli? Ay, hindi. Dalawang beses pa ako tinuli. Hindi mo kinaya nung una. Ang kunat na kasi. Angioplasty. So, at major yun. That's a major heart yun heart operation. Heart siya na operation pero carry, di ba? Carry. Wala. Never ako nakaramdam ng takot or what. Ayos naman. Meron ka bang may peklat ba yun? Dito din na yan. Sa wrist? Sa wrist ko. Grabe, high-tech no. Kala ko, so iba pa yung open heart. Iba pa yun, bypass yun. Talaga. Bubuksan ka na doon. Wala tayong, hindi taabot doon, di ba? Okay na, sapat na ako na lang yung bubuksan. Nakakalurkay. Kaya nga, andun yung confident mo sa technology ngayon. Masyadong advanced na tayo eh. Advanced na nga. Totoo din naman talaga yung advanced ng teknolohiya. Kasi kung dati, di ba, tingnan mo, nung araw, yung mga magulang natin, hindi naman uso, Jegs, yung mga congenital scan pagbuntis. Or para malaman yung gender. Wala nga tayong newborn eh. Kaya hindi nalaman ng mga magulang natin. Na may sayad eh.
Na may mga kasi di ba wala? Wala. Parang ang meron lang dati ay X-ray. Parang wala yung mga 7D, 6D na mga paraan para makita yung mga anak. Walang mga ganon. Pero eventually in time, di ba? Meron ng mga 2D, 3D, 4D, 5D. Makikita mo na talaga. Makikita mo na talaga. Ganyan, 'di ba? So, tiwala lang sa Diyos na ang galing ng pagkakagawa niya sa tao, na nakaisip ng mga iba't ibang klase ng imbensyon or teknolohiya para mas mapadali ang pagpapagamot. Kaya mas mataas ang confidence ng mga doktor ngayon kasi nakikita na nila dati yung hindi nakikita ng mga dating mga doktor. Correct, totoo 'yan. Very advanced na yung technology. Advance na talaga yung teknolohiya, ganyan. And alam mo ang isang prayer ko lang, Jegs, no, na itong teknolohiya na ito at yung pagiging advance sa medisina, no, makaabot maski sa mga mahihirap na mga mamamayan. Yun Kasi talaga. yun yung medyo masaklap na katotohanan na mahirap maging mahirap pag may sakit ka dito sa Pilipinas. Kasi kanina, may pinuntahan ako kanina. Alam mo naman, dami pinupuntahan. Tapos, hihiwain ka na, dami pa pinupuntahan. dami ko pang pinupuntahan. Kasi naman, alam mo ba, nakakatawa. Yung anak ko pa yung nagpaalala sa akin na kailangan ko patanggal yung gel polish ko sa kuko. Sabi niya, Mama, hindi allowed yung naka-gel na nail polish. Ay, talaga ba? Baka mamaya yung mga nurse nagkukut-kut pa. Bawal yan. Kasi Bawal. naalala ko nung inoperahan din si Missy Silet. Naka-polish. So talang pinatanggal. Kasi mabuti kung normal na polish. Yung akin kasi gel. Kailangan ng So pinatanggal ko pa siya. Anyway, so meron ako nakausap kanina. Ang kinikwento niya na yung isa niyang kaibigan nakakalungkot kasi feeling nila naagapan pa sana kung madali, sabi niya. Albawa, ang sabi niya sa akin, ikaw, swerte ka po kasi hinihintay ka na lang ng kwarto. Yung mga iba, maghahanap pa, pipila pa. Tapos walang supply, yung mga ganon, sabi niya, yun yung masakit. At yun yung sabi ko, yun talaga na hopefully while we are all laughing and enjoying the high-tech medicine and advancement, 'di ba? Sana makarating siya doon sa laylayan. Hubad na katotohanan po Totoo. talaga. Sa akin na nga, patay na yung tatay ko eh. Ililibing na ngayong araw, wala pa akong mahanap ng nicho kasi wala kaming pera that time isa pa nagbungad sa akin na talaga yung hirap dito sa atin sa Pilipinas. Parang may nakausap ako dati na wala sila, dahil wala ng pera, ang ulam na lang nila is tuyo. Kaya nagre-result into high blood dahil maalat ang kinakain. Diba? Yung, parang wala kang choice Correct. Diba? Samantalang ito, dito mo talaga masasabi na minsan nagrereklamo tayo or for others, feast yung tuyo kasi minsan lang nila kainin. Na parang, hala, sobrang kakakain natin ng karne pag biglang may tuyo na ulam para sa'yo piyesta or feast. But for others, katulad ng kinikwento ni Diego, ito ay kanilang yun na lang yung pinaka pagkain. Available kasi Yun mura yung lang ito. mura. Saka pwede ka nang kumain ng madami, isang tuyo lang, Totoo. kahit maraming kanin. Correct. Diba? Yung pala, syempre naman, anything, lagi nating sinasabi, anything that is in excess, lahat po ng sosobra ay hindi po maganda. So, hindi maganda yung sobrang madaming tuyo. Ayan. Kaya kung anong meron ka ngayon, pasalamat ka. Kasi, Totoo diba? din. Totoo din talaga. Ito yung mga taong iba na nakakalungkot na parang wala silang choice kasi alam nila na magkakasakit sila pero alam naman hindi ka kakain. Kaya nga, diba? Totoo. Kesa wala, kesa hindi at all. Diba? Kaya ito yung lumalabas ngayon din kahit sa government natin, kahit nung nakaraang eleksyon, diba? Yung education, Tsaka health. tsaka yung food security. Kasi ibig sabihin yun yung tatlong matitinding kailangan. Na and I know of so many people, yung mga kakilala ko, ayan na naman. Eto na! Ang kakilala! Kapit! Kung sino ka man! So yung kakilala ko nga, Jegs, yung pumunta sila sa ibang bansa only because of the fear of pag magkasakit sila dito, papaano na. Yung parang lahat ng kanilang savings, kasi nangyari yun sa kamag-anak nila na nung may nagkasakit sa kanila, parang lahat ng naipon nila for so many Halos years, naubos. pinagpagura nila for so many years, halos naubos din talaga. So, sa ibang bansa kasi, merong
mataas man yung mga binabayaran pero insured ka na pag may magkasakit Oo. ka, covered. Oo, like for example, itong parehong sakit namin ni Princess, yung sleep apnea. Doon sa may mga nakakausap ako na talagang dahil insured sila ng government, dumarating lang yung mga machine. At alam niyo po ba na ang mahal ng machine dito sa Pilipinas? At hindi po siya libre. Oo. At hindi po siya pwede installment. Yung tinanungan ko. Ang hirap, di ba? Oo, ang hirap pero talaga. sa ibang bansa, dumadating lang Yes. sa kanila yung machine. Tama. Oo. Ay. Oras natin, 12:39. Ako pong kumikinang na ulo, Diego Bandido. At akong kumikinang ina mo, Nicole Yala. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic!